paluto na siya. Diba guys, ibang pakpo na naman ang kakakain natin. Ayan, good morning mga ka-dragon. Hello sa inyong lahat. Yan, nandito tayo guys sa sa aming kubo dito sa Dragon Fruit Farm. So ngayon lang kami ulit nakapasyal guys dahil nga super busy. Tsaka yan, tatry naming mga pa ng hito ng dalag tsaka tilapia dito sa aming fish pan kasi nga yan, tuyuan na siya. So, kailangan na natin talaga siyang kunin. May nakuha na sila papa kaninang umaga. Sabi niya may mga natira pa naman daw. So, maninimot na lang tayo. Yan, nandito ang mga beng. Yan, kasama namin ang mga batang maliligaling. So, namiss din nilang mamasyal dito sa aming kubo. Yan, nakatulog na si Liana. Wala guys, si Auntie Ligaya, si Gigi at si Peng, nasa sila guys, nasa tindahan. So may pa-order kasi kaming bilao, kaya sila muna doon. Kailangan muna nating hatiin ang ating team. JD, careful. Oh yan, inayos na rin yung ating dito, tulay. Kasi nga medyo marupok na talaga siya. JD, careful Doon ka na sa loob. Yan, ito na siya guys. Wala na talaga. May tubig pa pero na lang, parang putik-putik na lang yun. Hindi ko alam kung paano natin hanapin ang isda dito. Napakakapal ng kangkong. Alam nyo ba itong punong ito? Yan, konto. Golden shower. Golden shower. Parang nasa na rin to guys. 4 years nang naitanim, mula nung naitanim. So yan naman yung ating Palawan cherry. May nakita ako dito guys sa bandang Magbay. Palawan cherry din, namumulaklak na siya, ang ganda. Ayan, meron pa dyan. So ayan mga ka-dragon, super dry na talaga ng paligid natin. Magdidilig din tayo. Sayang tong ating mga tanim. Siguro sa tag-ulan guys, susubukan natin siyang renovate tong ating mga tanim-tanim. Meron na tayong para siyang sunflower. Pero malaki yung niya, puno. Tanim to ni Auntie Pasin. Yan nila. Tuyuan na kasi. Wala na yung 300 na. Dito na lang may kuha pa kami ng Wala na sila kasi yung makina kaya hindi na sila makapatubig. isikul sa amot, tibala. Oo. Para magkapa. Ha? Nauna na kayo ni Papa dyan magkamul. Mga bata. Sa mga nagsasabing wala na sila Kuya Fren, nandyan pa po sila Kuya Fren. May nag-comment po kasi doon sa vlog ng DFL sister na wala na din daw sila Kuya Fren dito. Nandyan pa po kahit gusto mo puntahan mo pa para makita mo sa iyong mga mata. Doon pa rin sila nakatira sa namin. Sa kubo. Kubo. Ano po? Wala eh.
Walang maabutan si ate, ano, Irene. Sa ate Irene sana pakapain namin eh. Wala man siyang maabutan. Natuyuan na. Parang may gagalaw dito. Yun. Kapas ng hangin. Sarap maturo. Hay! Hay! Ay, God. Parang may nagagalaw dyan ah. Oh, yun na! Ay! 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 Nauli ko na! Yun, laki. Sabi na eh. Oh, not bad. Anong mayroon dyan eh? Ano yan ante? Dalag? Dalag! Uy, dalag! Wow! Oh, dalang kalian na. Kami sa gulay. Oh. Sabi ko na, mayroon pa. May nagkakalaw! Ay, mayroon pa? Mayroon. Hindi. Ulag. Daka, bunso na bate. Harangan mo eh, para ano. Nakakon mo? Dilapos ka. Bildat mo dati na alam. Dalapos nga si Bildat. Dalapos mo. Yo, guys, di na masama. At least, May meron nakuha tayong man kami. pangsahog. Malaki-laki na rin to, guys. Isa good size na rin. Meron pa siguro dito, ante. Meron pa dyan. Tignan natin. Dito sa may tubig-tubig na. Kasi wala naman na silang ipagpupuntahan kundi dito sa... Kanina eh. Gama dito sa timba. May isa lang arudan. Wala pa. Hindi sa pay pang sahog ka. Parang munay. Oh. Ay. Ante, doon pa ante. Doon sa may tubig niya parang may nagagalaw. Kaya wala na kayo makuha dito. Wala. Wala eh. Puro pangkit na yata. Puro kinain ng tawag dito. Alam ang pabrikan namin. Laplanan. Ay, Bildat. Bilag ka. Ay, ante, ito. Ay! Wait lang! Kalaki. Saglit! Ayan na! Gurita! Ah, kalaki! Wow! Meron na naman. Kahit pa paano may nakuha ka. Oh! Kalaki. Meron tayong isa pa. Yes, ang laki nito, guys. Ihaw na yan. May naligaw na tilapia. Meron din dito kasi. May mga natira. Dito. Kasi may mga maliliit din siyang fingerlings. Baka ito yung nanay. Oh, ang taba niya, guys. Oo. Kabigat. Oo. Ay, manin. Ay, mas manmanti pang daw niya. 2-0. Okay, ang pisa may doon. Tingin pa tayo. Umalis pa. Sarap po guys pang ihaw. At isang hito pa sana. Ha? Mga sinayang. Nakalaki isa! Wait, nakante bangko! Ay, bangko! Wait! Ante, masingil ka! Bangko! Masingil ka! Ala! Saglit! Ay, na. Bildat! Ala! Ante, wag mo pakawalan yan, ante. Wag mong pakawalan. Kalaki yun. Ay. Nakita ko yung buntot na nakaibaba. Tignan Nakuha mo ba? na. Nandiyan? Kalaki. Nakuha ma? Oo. Ayun. Ano? Kalaki! Hala! Dahil picturean ko kayo. Ay na, bangkok. Ay, bangkok, ante, bangkok. Bangkok ka dyan na singisi ka. Hala, kalaka. Harap ka dito. Hala, nagdaktal. Nakita ko yung ano niya. Sabi ko, ano yun? Nabulabo. Ito. Nakita ko yung buntot niya. Meron pa yun, ante. Ante, ikaw ito yun eh. Ano? Nagdaktal. Nagdaktal yan. Oh, kalaki. Hala!
Nakakatuwa naman. Sapat na eh. O, di ba? Meron kaming tilapia, meron kaming bangkok, meron kaming Iba-iba. dalag. O, di ba? Galing talaga ni tita. Baka meron pa yan na bulabog kasi. Nakita ko talaga siya nag-ano, ano din. Bulabog siya tatang. Meron pa dito. Kasi wala na silang tatang. Wala na siyang puntahan na. Siguro, adiyan. May tinira din pala sa anong talak. Wala lang siguro sila Hindi lang din lang nakita. tatay. Oo, laki oh. Oh, ha. Kaya. Makahit. Makawala yan dyan. Hindi, oh. Naririnig akong tulog na si Popot. Aba. Hindi ka pa tapos magmukbang, boy. Wow! Wow! Gising yung Liana pala. Nanak mo na. Bigla ako, natakot ako antipasing. Nalak di ulo na. Sabi ko, baka masingil. May ganun na pinitakuan na Apa na lang kinamilag. ulo na. Ako siguro ito nang nakuhan. Kabilin ko. Ayan. Lilinisan na ng antipasing yung ating iihaw. Yung kahapon nakuha natin ante, maliliit lang yun. Hindi eh. Hindi ganito na ko. Ano mo di ka ko ha? At hindi garam na ito madigad ka. Para hindi ka masingil. Well, ganun na ito. Talagang batikano. Sana sa night na pinagbambanit ko, nagano mabambanit ang kastaw. Pagtal naman sa mga kiligol. Laki yan ah. May 1 kilo siguro. Wala. Kulang 1 kilo. Ayan. Ayan. Sayang, meron siyang Hindi kasi sa aming kon guys. Bitin-bitin na yung kanyang buntot. Sobrang haba. Mahaba kasi. Haba. So yung dalag guys, ano na lang. Kay ate naman bukas. Kasi parating ang aming sister. Ginagawa lang niyang kwan. Manila ang Singapore. JD, matulog ka na, baby. Sus, di na naubos-ubos yung pagkain. Where's mama? JD? Where's mama? Ha? Papogi nga, papogi. Ay, sus. Papogi nga. Uy. Papogi nga. Ay. Wala sa mood. Nakakamiss tumambay dito sa aming guys, kubo. Ang sarap ng hangin ngayon, napaka-presko. Ayan, meron din tayong pakwan from Kuya Mags pa rin. Hindi pa rin namin naubos kasi inaantay namin talaga to kay ate. Meron pa kami isang malaki. So ito naman kakainin na natin ngayon. So yan guys, update natin ang ating inihaw. Ayan, paluto na siya. Ayan. Ako pa doon yang tong kabila. Na. Maging mas turog dagit agina. Ne. Mahangin ba naman? Sarap ng tulog ng baby. Liana. Ayan, nagluto rin tayo guys ng kinamatisang tilapyang maliliit. Ito yung binili namin kahapon. Meron kaming konting natira.
Siyempre, magkakatay ulit tayo ng pakwan. So, guys, ibang pakwan na naman ang kakatayin natin. Sana may pakwan din na violet, no? Rainbow. Sarap. Babalingan. Enggak sibuyas, yung kutsilyo. Yan, itong hito guys, nagpakita pa. Yan, nahuli tuloy siya. Dito kami kakain guys sa unang kubo. Parang namiss namin dito eh. Kaya lang si Yang Yang, sarap ng tulog niya dun. Daddy, magkain na sila. What? Mama! Kala mo daw ko ni, kala mo mawala eh. Mama! Yung pagkakasabi niya, Mama! Wow. Plus saging. Ano ba? Ako maingit yung tatlo. Kahapon, binagi na mo di kalma. Ano pa? Gimasing kwaro. Dapat ka na eh. Nagsip na ako ko. Sana everyday ganito tayo sa bukid. Kasunod guys na katay tayo ng pabo. Magsabi ang pinagpapalagos sa amin ang mga gamit namin itong lakas sa paglilingkod sa isang lang Isus ang dakilang tagapagligtas. Kain tayo! Let's eat! Guys! Ayan. Hindi kain na. Kain. Kung wala pa na shooting dito na linisa. Pinaglagyan ng isda. Meron doong plato eh. Kadami doon. Guys! Ala, si JD oh. Lagay. Jadi lika, eat. Tubig mo. Ang lakas. Sige. Kain nanti. Kaya na. Kuha na lang kayo. Remove your shoes. Dirty. Wala siyang yan, tulog pa. Tikman natin yung hito na nagpahuli. Dito. Buong sa amin. Yung tatlo, ewan ko ng ulam ng tatlo. May papas na ng tiligay at niping kahapon. Sarap din ang ulam namin. Makatal na. Ito yung paa mo, oh, yan. Ang kami pinanaw ni Pasa Tilapyan. Masig mo, pinanaw. Fish pa? Di ba, nandito kami sa first kubo. Hindi ka nga na. Ay na, punay. Ay na, punay. Dide. Thank you. Dirty lang yun. Napaka ano talaga nitong batang ito. Ay sus, monster pa. Tubig mo, di mo dinala. Tubig yan, di mo dinala. Ayun, ay, tubig mo.
Hello na, hello. Go, Adeng. Ang tawag mo, JD. Bulan-ulan kay ikon niya ulit to. Linis ay nagtanong tayo. Kinakang dito. Hello? Jump. 1, 2, 3, jump. Baba na dyan yang. Matay ka bata na. 1, 2, 3, jump. O, baba na dyan. Baba na. Mama. O, mama naman daw, mama. Masakit ang puso niyan. Fat. Come on. Daddy does. Wow, hug. Kiss, kiss. There you go. Oh, lay down na, lay down. Sleep na. Pika. Poo. Napalutang-lutang na sila. Kaya may ayaan. May nakuha si Auntie Pasing. Natutukala namin tulog. Nagakamol naman. Tulog daw siya. May narinig sila. May nagagalaw daw. Yan yan oh. Gusto mo yan? Yung isa kasi hindi naluto. Bali dalawa pa. Dalawa pa yan. Hello. Hello. Oh, hi mo daw. Dali, hi ikaw. Hi. How are you, kamo? Oo. Oh, gagalaw yan. Sige. Ikaw na eh. Mayroon pa yan dyan. Tingnan niyo kung may. Kain na daw. Ha? Magkain ka na. Hindi ka pa natutulog. Muta eh. Wala ka ng tubig. Uy, na lang yung tubig mo. Oy, hindi pa yun bukas kanina. Sa'yo lang ito galing. Ikaw rin nagkakain. Binigay niyo kayong minsan sa lulong niyo. Wala ko sa kanya din. Huwag mo itapon. Yang, atak na. Pakita mo yung atak. Atak. Hindi pa kayo nakakatulog. Si Ading pala. Tulog sa inyo. Magkamol na daw. Meron pa yan. Gusto mo rin doon dyan. Pakamol mo rin yan. Yan na. Get out. Yan. Huwag mo isipin yon, mahal ka nun. Alayo ng tingin mo siya. Nagkamuli-muli na, papauwi ka na eh. Papauwi na, namiss mo na si Batang. Namiss niya na si Mildred. Mildred, nagawin ka, Mildred. Mildred! Napahinap yung bati Ako Mildred. Ikuhay mo si Kuya Cha. Ang bait naman ni ate Galunin niya rin yung likod niya. Gaubo ba? Hindi matulog yan. Mayang gabi na kami magbigay. Mabisin naman yun. Santiri pasing, okay lang, wala bang uwi ah. Wala, nilabahin ko pala doon. Hindi pa nakaklab-laba. Mag-extra daw si Yan, maglaba. Ako dalawang basket na rin. Ako basta ako mamaya maglaba. Laba ikaw? Laba? Ano kayo maglaba tayo magkasabat? Ayan, tayo. Yung gano'n kay Lati Risa dati, yung sama-sama tayong Lati Maria nagkatiba doon sa silong ng kay Mito. Yung Sabado. Wala na. Pero mga bayan, meron pang kanya ng isda. Sa ilalim ng dila. Dumamay daw. Unak no, nakapag-urok, ang kambal magaya. Nakaringan nagtan ako ng gagpusto. Yan mga ka-dragon, dahil merienda time na naman. Nakakaya naman sa mga ano natin. Yan, magluluto tayo ng ubi kalamay or kalamay ubi with latik. Yan, gagawa muna tayo guys ng latik. Mangyan eh. Mangyan ng anak. Laking may nilay ganyan. Binata nga ron. Yan.
Kakaunti yung ating nagawang latik. Ayan, ang ating glutinous to guys. Lagyan natin ang gata. Ba, sarap yun siya. Ang ice cream. Sige, haluin mong mabuti. Kalamay halaya. Ayan, dapat halo ng halo. Wow, yummy. Wow. Nabisin naman ng guys. Siyempre lalagyan natin yun ng latik. Ito nagpa-kape sana. Yan, perfect to sa kape. Diyan, merong nagagalaw doon. Oh. Tignan daw natin pasin. Ay, no, banda doon. Oh. Yang! Diana! What's this? Flowers. Saka na kanya. Oy, malaglag ka dyan. Sige, bye ka dyan. Diyan, nandiyan na siya yan. Hoy! Yan na! May monkey. Choco Chacha. Baba. Baba. May alambre dyan, baba dyan. Baba Kuya Cha ka mo. Baba, Oh. Kuya Cha. Baba dyan. Kuya Cha lang. Baba. Yan, baba dyan. Oh, muntik na natamaan ng sinilas mo. Papamaywangan ka pa. Baba. Choco Chacha. Oh, magsunod na naman dyan. May alambre dyan. Liana, come here na. Dali. Yan na. Let's go.